Ay mga idol, magandang araw. Ito ngayon at mag-try muna tayo mga idol ng articulated dump truck. Late upload nga pala to mga idol, yung sa dati ko pa tong kumpanya. Bawal kasing i-upload nung nagtatrabaho pa ako doon kasi mababayulit tayo, baka matanggal tayo ng panahon na yun. So, ngayon wala na tayo doon, may authority na tayo para mag-upload ng mga video natin. Pero hindi natin babanggitin mga idol kung anong project to. Pero dito to sa Pilipinas, yung pinakamalaking airport dyan ng mga idol, yan sa Bulacan. Nagre-reclaim kami mga idol, at yan mga ilipat namin yung mga materialis doon sa mababang part ng project para makuha natin yung review para doon sa tamang sukat ng taas. So dito tinatampakan natin yung mababa, hinahakutan natin mga idol. Pasensya na kayo, magulo yung camera, hindi natin maganda yung pagkatuwa, yung patalon-talon mga idol. Mga idol, subscribe naman mga idol, at share, like and comment kung ano pang mas magandang gawin ng mga idol sa mga videos natin na darating para mas lalong mapaganda yung quality. Sa ngayon mga idol, yan muna mga idol. Happy New Year pala mga idol. Sana maganda yung bagong taon natin at lalo tayong pagpalagi ang susunod na taon mga idol. Maraming salamat mga idol sa mga nanonood at yan lang mga idol. Ayaw binuan. Wala akong nag-sliding ito. Makukuha na tubig. Wala. Wala na. Pinakapaglaga na ako. Wala na. Kaya natin.
20 centi mga 20 centi na tolerance nilagay niya.
busing niya ako, matakal, mas busing niya busing! Ay, takbo ng busing, busing! Kailangan ito patuloy. Kailangan ito. Antok, antok, antok. Malayo pa ba? Malayo ka tagaran,
kahit doon tayo nakagdadown din. Pero yung dyan nakagdawn